Hello mga freelancers, at ito na nga po yung continuation ng annual ITR tutorial, and ang video guide po na to ay para sa mga nakagraduated rates with itemized deduction. I-remind ko na lang din po kayo na i-update ang inyong offline eBIRForms package na nasa inyong mga computer or laptop before even filing your tax. Kasi every now and then, BIR releases new and upgraded version of the application, and as of May 2020, the latest version is 7.6. So, pakicheck na lang po yung description box below para po sa video guide kung paano mag-download, mag-install, at mag-update ng inyong eBIRForms package. Doon ko po ilalagay yung mismong link for the video guide. And once you're done with the update or the installation, pwede ka nang mag-proceed with your tax filing. Open the eBIRForms package. And for tutorial purposes, I'll be using a non-existing tin. Kung first time mo palang gumamit ng eBIRForms, you will have to fill out all this necessary information. Otherwise, just key in your tin and then hit a tab on your keyboard and your saved information will auto-populate. And dahil nga po, ang video guide na to ay para sa mga nakagraduated rates with itemized deduction. Under list of BIRForms, you will need to look for the BIRForm 1701V 2018 Annual Income Tax Return. Ito po yun. Ito. Yan. And once you have it selected, click Fill Up and then click OK. Okay, so let's start with item number 1. Since we're filing for our income tax for the previous year, just indicate December for the month, tapos for the year 2019. Sa item number 2, amended return, select yes if you're trying to amend your initial return dahil nagkamali ka sa mga amount na inilagay, and then you're filing it again to correct certain entries. Otherwise, select no. Item number 3, short period return, no. Most of the time, no naman ang sagot dito, lalo na kung nakumpleto mo naman yung taxable year hanggang December 31. Dun sa mga matagal nang nagbabayad, nakumpleto nila yung from January 1 to December 31, habang dun naman sa mga bagong registered pa lang, nakumpleto nila mula dun sa start na nagpa-register sila hanggang December 31. And nagiging yes lang naman po ang sagot dyan kapag ka, let's say in the middle of the year, mga bandang November, nag-decide ka na mag-close ng iyong business. So, kailangan mo nang mag-file ng annual ITR kahit November pa lang. Pero syempre, ang papatawan lang ng tax doon is yung mga kinita mo sa mga months na nag-ooperate pa rin yung business. Medyo napaaga lang yung filing mo, kaya siya tinawag na short period return dahil nga sa cessation or closure of your business. Okay. So, skip natin yung item number 4 and number 5 dahil nag-auto-populate na yung information na hiningi sa atin sa main screen kanina. Punta tayo sa item number 6, taxpayer type. So, para sa mga freelancers na nagpa-register sa DTI tulad ko, tsaka yung may mga business permit, select nyo tong single proprietor. Kung kayo naman ay nagbabayad ng occupational tax or professional tax annually sa munisipyo, select professional. Sa item number 7, alphanumeric tax code, since this video guide is for those na nakagraduated rates, kung ikaw ay single proprietor, ang pipiliin mo is itong business income graduated IT rates. Kung ikaw naman ay professional, ang pipiliin mo is itong income from profession graduated IT rates. Kung ikaw naman ay single proprietor at the same time ay compensation earner, ikaw ay tinatawag na mixed income earner. Ito yan, mixed income earner. Ang pipiliin mo is itong mixed income graduated IT rates. Okay? Pero, since single proprietor, as for me, ito yung mas applicable. Kaya dito ako sa business income graduated IT rates.
Okay. Skip na rin natin yung item number 8, 9, at saka 9A dahil nag-auto-populate na rin yung mga information. Dito tayo sa item number 10, key in your date of birth. Tapos sa item number 11, email address, skip na natin dahil nag-auto-populate na rin. Make sure na lang na valid yung email address na gagamitin mo kasi may isi-send na confirmation email si BIR after na masubmit natin yung form mamaya. Sa item number 12, indicate your citizenship. Item number 13, claiming foreign tax credits. Select yes or no, depende kung anong applicable sa'yo. If yes ang sagot mo dito, kailangan mong mag-fill out ng item number 14, foreign tax number. Otherwise, leave it blank. Item number 15, skip na natin yan kasi nag-auto-populate na rin naman yung contact number. Sa item number 16, just select your civil status. If you're married, kailangan mong sagutan yung item number 17. You need to indicate kung meron bang income yung iyong asawa. And if your answer is yes, kailangan mo namang sagutan yung item number 18 kung kayo ba ay magjo-joint filing or separate filing. Kaya kung mapapansin nyo yung mga income tax return form, meron siyang column for spouse. Para kasi yun sa mga nagjo-joint filing. Pero kung ikaw naman ay single, just skip item number 17 and 18. For items 19 and 20, indicate if your income is exempt from income tax or subject to special or preferential rate. So for this one, applicable lang to sa mga ibang business. Meron kasing mga batas na nagsasabi kung exempted ka ba or merong special rate na kailangan gamitin. So, for freelancers, hindi naman to applicable. So, just select no on both items. And since this video guide is for those na naka-graduated rates with itemized deduction, sa item number 21, select graduated rates. Tapos sa item 21A, method of deduction, piliin mo yung itemized deduction. Kung ikaw ay naka-graduated rates with optional standard deduction o kaya naman naka 8% income tax flat rate ka, dati kasi ito yung form na ginagamit pero hindi na ngayon, pakicheck nyo na lang po yung description box below para sa iba pang tax tutorials para dun sa mga tax rate na yan. And a little reminder na lang din po kung ano yung tax rate at method of deduction na pinili mo nung first quarter income tax filing pa lang ng 2019, yun na po ang mag-a-apply sa buong taon. So, yung same rate and deduction ang gagamitin mo for the entire year during first, second, third, and annual filing. So, I hope that makes sense lalo na sa mga newbies pagdating sa income tax filing. Dito naman sa part 2, total tax payable, kung mapapansin nyo, hindi siya na-edit or nare-revise yung mga entries dito kasi na-transfer lang to automatically galing sa iba't ibang pages nitong form na to. Actually, there are 4 pages ng form na to. And siguro, we'll just get back to this later on kapag ka na-discuss ko na kung paano nga ba sagutan yung pages 2 to 4 and kung paano nga ba nag-come up with these amounts. So, with part 3, details of payment, kung ikaw naman ay magbabayad sa authorized agent bank or municipal collection officer, sila yung mag-fill up nitong part na to. So, just leave it blank and let's proceed to page 2. Dito sa page 2, part 4, background information on spouse, para to dun sa mga married taxpayers who intend to do joint filing with their spouse and base na rin yun sa sagot sa item number 18. So, if joint filing ang sagot mo doon, you will need to fill this out. Pero if you're single o kaya naman married pero nag-separate filing, then just leave this part blank. Sa part 5, computation of tax, ito yan, schedule 1 and schedule 2 items 1 to 7. This is gross compensation income and tax withheld. Kung ikaw ay locally employed, whether full-time or part-time na pinapasahod ng isang pribadong kumpanya dito sa Pilipinas, ang tawag sa iyo is compensation income earner.
Tapos, kung ikaw ay compensation income earner and at the same time freelancer din, ang tawag naman sa'yo is mixed income earner. So, kung ikaw ay mixed income earner, kailangan mong sagutan tong part na to. Pero kung napapansin nyo, naka-disable siya, hindi mo siya ma-select. Kasi dun sa item number 6 sa page 1, ang pinili ko lang is single proprietor. Pero kung sakasakaling ikaw ay mixed income earner, kailangan mo ring piliin yung option na compensation earner at palitan yung iyong ATC sa number 7 ng mixed income graduated IT rates. At pag ginawa mo yan, for sure maa-activate tong part na to at pwede mo na siyang sagutan. Pero kung ikaw ay full-time freelancer or single proprietor, just leave this blank. Punta tayo sa schedule number 3, taxable business income. Dito tayo sa items number 8 hanggang 25. So, dito tayo sa graduated income tax rate na item number 8, sales revenues or receipts or fees. Okay, so ilagay mo lang kung magkano yung kinita mo sa buong taon ng 2019. So, as for me, yung service fee ko is equivalent lang dun sa amount na nilalagay ko sa aking resibo. So, kinukuha ko lang yung total receipts ko from January 1 to December 31. Pero this is not the case kasi for everyone. May mga freelancers kasi na nagbibigay ng discount sa ilang mga transaction nila with some of their clients. Tapos meron din namang ibang mga freelancers na hindi nila buong nakukuha yung service revenue na yung service fee na dapat nakukuha nila kasi kinakaltasan sila ng kanilang client because of tax withheld. So, in these cases, hindi ka sa resibo titingin kundi dun sa iyong cash receipts book. Tignan mo yung column ng service revenue. Sa iba nakalagay sales revenue. Kunin mo lang yung total ng mula January 1 hanggang December 31, 2019. And yun yung ilalagay mo dito sa item number 8. Let's say for example, 500,000. Tapos sa item number 9, sales returns, allowances, and discounts. So katulad nga ng nabanggit ko, may mga freelancers na at some point nagbibigay ng discount. So this is also available on your receipts kasi may part sa receipts natin na kailangan nating i-detalye kung magkano discount yung ating ini-issue. At syempre, if you keep records of your transaction regularly, available din yan, of course, sa iyong cash receipts book. So, itotal mo lang yung discount column ng from January 1 to December 31. Hindi kasali dito yung tax withheld ha, yung discounts lang po. So, let's say for example, 10,000 pesos. And then sa item number 10, net sales or revenues or receipts or fees. So, kung mapapansin nyo, automatic na siyang nag-compute. Yung 500,000 minus 10,000 is 490,000 pesos. So, kapag eBIRForms talaga ang gamit mo, para na siyang calculator, hindi mo na kailangang mag-compute. Very convenient kesa mag-manual filing, di ba? So, going to item number 11, cost of sales or services. Applicable only if availing of itemized deduction. For example, ang pinaka best example kasi dito yung mga sari-sari stores or merchandise business na namumuhunan muna tapos yung product na ibinebenta nila pinapatungan lang nila. Tapos yung pinakatubo, yun lang yung pinaka-income talaga nila. So pagdating sa cost of sales, dito nila ilalagay yung amount na ipinuhunan nila dun sa kanilang negosyo. Pero when it comes to freelancers, kung sakasakaling namuhunan ka din for equipment, let's say laptop, computer, or printer, tas yung perang ginamit mo is hindi siya galing sa sahod or sa pera na kinita mo from your client, you can enter the amount here. Kasi kung yung pinambili mo ng equipment is from your income, hindi siya ilalagay dito. Ilalagay siya sa mga deduction, isa siya dun sa mga itemized deduction, hindi dito sa cost of sales. So, as for me, I don't have any cost of sales, so I'm gonna leave it blank. Dito tayo sa item number 12, gross income or loss from operation.
So, itong net sales is yung itong gross income is yung net sales minus cost of sales. So, kung mapapansin nyo, nag-automatic compute na din siya and wala rin namang nabawas, kaya 490,000 pa rin. Okay. Dito tayo sa item number 13, 14, and 15. Kung mapapansin nyo, hindi siya nakiklik or na-edit. Magagaling kasi yung mga amounts na to sa ibang parts or sa iba't ibang pages. And once na ma-fill up na natin lahat ng information na yon, mag-auto-populate na yung amount dito. Yung item number 16 hanggang 25 naman, magbabago yung mga amount dyan once na ma-complete na rin natin yung iba pang pages. So, balikan natin ulit to mamaya. I-discuss natin siya mamaya. Punta muna tayo sa page 3. Okay, so items 26 to 32, this is for those na naka 8% flat rate. Dati, sabi ko nga kanina, ito kasi yung form na ginagamit noon, pero early 2019, meron na mga simplified forms na designated para sa mga naka 8%. So, ibang form na yung ginagamit nila. So, we're gonna leave it blank. And then, punta tayo sa Schedule 4. Ito na siya. Yung ordinary allowable itemized deductions. So, ito yung mga expenses mo during the taxable year to keep your business or freelancing job operational. So, ako po kasi usually, bago pa dumating yung deadline for annual ITR, gumagawa na ako ng financial statement such as income summary at balance sheet na na-derive ko rin naman from the records na regularly kong inilalagay sa mga book of accounts. Kasi this will serve as a reference lalo na pagdating sa itemized deduction. So, here's a screenshot of my income summary kung saan naka-indicate lahat ng expenses ko for the taxable year 2019. So, hahanapin ko na lang kung saang item number ko siya ilalagay. Meron akong depreciation expense, so ilalagay ko siya sa item number 5. Ito. Hindi nga lang allowed yung centavos, so let me round it off to 25,844. Ito yung depreciation value ng lahat ng equipment ko from laptop, printer, scanners. Kasi 'di ba, naluluma rin siya kalaunan. So nababawasan yung pinaka asset value nila per year. Yung computation nun is yung kanilang kung magkano mo siya nabili divided by nung kanilang lifespan or tinatawag na useful life. Yan yung, tapos yun yung pinaka-depreciation value nila. Tapos kinuha ko lang yung total ng lahat ng depreciation value ng lahat ng equipment ko. Kaya ako nag-come up with this amount. Sa item number 14 naman, dito ko ilalagay yung monthly contribution expense ko amounting to 29,183. So, ito yung binayaran ko sa buong 2019 para sa aking SSS, PhilHealth, Pag-ibig. So, ayan yan. Tapos, meron din akong business and tax expense na dito ko ilalagay sa item number 15, taxes and licenses, amounting to 3,432. Ito po yung mga gastos ko sa business permits, BIR registration, tapos yung ilang mga tax na binayaran ko ng 2019. Hindi nga lang po kasama yung annual ITR na ngayon kasi yung expense ko ngayon is mapapasok na siya for 2020, taxable year 2020. So, hindi siya kasama dito sa 432. Okay. And meron pa akong natitirang internet, electricity, at saka office supplies expense na kung mapapansin nyo, wala siya dito sa listahan. So, dito ko na lang siya ilalagay sa 17D. Tapos, indicate ko na lang na this is for utility and office supplies. Kunin ko yung total ng tatlo, which is 26,813.62. And I need to round it off kasi nga bawal yung centavos. So, that would be 26,814. And then, sa item number 18, total ordinary allowable itemized deduction. Ito yung sum of items 1 to 17D. Kaya, naging 85,273. And itong amount na to, matatransfer siya sa page 2 dito sa item number 13.
Ayan, ordinary allowable itemized deduction. So, dun siya nanggaling. Okay, so, punta naman tayo sa Schedule 5, yung Special Allowable Itemized Deduction. Ito naman yung mga deductions na supported by existing laws we have in the country. For example, Expanded Senior Citizens Act under Republic Act 9257 na kung saan yung mga individual taxpayer na senior citizen na exempted sila sa pagbabayad ng income tax. So parang magpa-file na lang sila. Pero there are still underlying rules and regulations syempre na kailangang sundin. Another example is Adopt a School Program under RA or Republic Act 8525. Ito naman yung pwede kang mag-allot ng deduction na pwede mong ibigay sa public school. Syempre, supported by documents yan kasi pinaprocess yan sa DepEd. Hindi kasi siya basta-basta magdo-donate ka lang. So, again, these are deductions na pinapayagan lang ng batas. At sa kung magkano yung limit ng pwede mong ibawas na deduction, siguro that's something that you have to coordinate with your RDO or concerned government agency for formality. Pero as for me, hindi naman siya applicable sa akin, so I'm gonna leave it blank. So mula dito, items 1 to 6, I'm gonna leave this blank. Punta tayo sa Schedule 6, Computation of Net Operating Loss Carryover or yung tinatawag na NOLCO. Ito yung mga may net loss or nalugi nung nakaraang taon. Ito yung instead na net income yung lumabas, is that net loss or negative amount yung resulta. So, yung net loss ng isang business, pwede siyang i-carry over as a deduction, pero may mga policy and rules na kailangang sundin. So, pero dahil hindi naman siya applicable sa akin, I'm gonna leave this blank. Pero dito mo i-detalye yung iyong net operating loss carryover. Okay. So, punta tayo sa page 4. Dito sa ito. Ito yung continuation ng Schedule 6, pero this is for the spouse kung joint filing kayo. So, I'm gonna skip this as well. Punta tayo dito sa Part 6, Summary of Income Tax Due. Item number 1, Regular Rate Income Tax Due. Itong 31,182, galing to sa page 2. Kumbaga, nag-autofill na mismo yung form. So, very convenient at di na natin kailangan magpabalik-balik ng page. Galing siya dito sa part. Balikan natin. 31,182. Tignan natin yung page 2. Okay. Ayan, dito siya nanggaling. Okay, balikan natin. And then, yung items number 2 to 4, hindi naman siya applicable sa akin, so I'm gonna leave it blank. Sa item number 5, total income tax due, sum of items 1 to 4. So, wala namang ibang nadagdag, same amount pa rin, 31,182. Punta tayo sa part 7, tax credits or payment, attach proof. Okay, so dito, kailangan to ng mga supporting documents na kailangan mong i-attach dito sa yung BIR Form 1701 para i-submit sa BIR. Sa item number 1, prior year success credits, kung nagkaroon ka lang naman ng overpayment nung nakaraang annual ITR filing, yun yung amount na ilalagay mo dito. And yan kung ang pinili mong option for overpayment is to be carried over as a tax credit for next year. Tapos, kailangan mong i-attach yung nakaraang annual ITR mo as a proof of overpayment. So, I'm gonna leave it blank. Not applicable sa akin yan. Item number 2, tax payments for the first 3 quarters. Okay. Meron ka bang binayaran anytime during your first, second, and third quarter income tax filing? Kung meron, kunin mo yung total nun, tapos ilagay mo dito. Let's say, for example, 3,000 pesos. So, for this one, kailangan mong mag-attach ng proof of payment.
sa mga nagbayad sa AAB or Municipal Collection Officer, yung mismong annual ITR mo, yun yung pinaka-proof mo. Kasi 'di ba tinatatahan nila 'yon. Pero kung nagbayad ka sa GCASH or other electronic payment channels, siguro kailangan mo lang mag-print ng electronic receipts. Okay, so sa item number 3, creditable tax withheld for the first 3 quarters. Ito yung sinasabi ko kanina na may mga freelancers na kinakaltasan sila ng client nila kasi yung client nila mismo yung nagre-remit ng tax sa BIR kasi requirement din kasi sa kanila ni BIR yun. So, itotal mo lang lahat ng kinaltas sa'yo during first, second, and third quarter. Let's say 3,000. Tapos, sa item number 4, creditable tax withheld per BIR form number 2307 for the fourth quarter. So, for this one, yung kinaltas lang sa'yo ng client mo during the fourth quarter, yung tax withheld na ibinawas sa sahod mo. So, let's say for example, 1,000. So, for items 3 and 4, magre-request ka lang ng kopya nung BIR Form 2307 kasi kailangan mong i-attach yun dito sa yung annual ITR filing. Sa item number 5, applicable lang to sa mga compensation earners. So, I'm gonna skip that. And then, sa item number 6, tax, kung sakaling amended return tong ginagawa mo ha. Ito yung tax paid in return previously filed if this is an amended return. So, kung sakaling nabayaran mo na yung tax bago mo pa napansin na may mali pala dun sa pag-fill up mo. So, indicate mo lang dito kung magkano yung binayaran mo. And i-attach mo yung proof of payment or yung annual form na ginamit mo. Tapos, sa item number 7 hanggang 9, only if applicable. So, sa akin, hindi. So, I'm gonna skip that. Sa item number 10, total tax credits or payments, sum of items 1 to 9. So, automatic niya nang kinompute mula dito, mula 1 hanggang 9. Kaya, ang total niya is 7,000. Sa Part 8, tax relief availment. This is only applicable dun sa mga nagkaroon ng business activities in any Philippine Economic Zone na kung saan kasi yung tax nun, hindi siya direct na babayaran sa BIR, kundi i-remit sa mismong municipality o kaya naman may computation or percentage lang kung paano yung distribution between BIR and the region. Pero as to the full extent of the policy, wala pa akong idea, hindi ko pa siya napapag-aralan. Pero since hindi naman to applicable sa akin, I'm gonna skip this mula 1 hanggang 10. I'm gonna skip this part. Sa part 9, ito, reconciliation of net income per books against taxable income. So, sa item number 1, net income or loss per books. Yung net income na naka-indicate sa income summary, let me show you again my screenshot. So, ito, na-derive kasi to, galing na rin sa mga book of accounts na yung 4 na book of accounts na kailangan nating i-maintain. Yun yung ilalagay mo dito. So, sa akin, ang nakalagay is yung net income ko is 404,727. And dapat yung amount na nandito sa item na to, kailangan magma-match siya dun sa item number 24 sa page 2. So, balik tayo sa page 2. 404,000. So, ito yung item number 24. Total taxable income. So, match naman sila. Ayan. So, wala na akong kailangang i-adjust. Pero, kung sakasakaling sa'yo, hindi sila match, meron kang chance sa part 9 to actually make necessary adjustment para magtali yung records mo. So, pwede kang magdagdag o kaya magbawas just to make sure na magma-match itong item number 11 dun sa page 2 kaninang pinakita ko. Pero if you maintain your book of accounts properly and regularly, wala naman sigurong rason para magkaroon ng difference. Okay, so balik tayo sa page, dito sa page 2.
Diba sabi ko, i-discuss ko sa inyo kung paano siya nakuha. So, kanina, pinakita ko sa inyo kung saan nanggaling tong 85,273. Ito yung lahat ng deductions or itemized deduction na inilista natin kanina sa page 3. Wala naman tayong special allowable deduction or NOLCO. Kaya, yung sa item number 16, total allowable itemized deduction is 85,273 pa rin. Okay. Pagdating naman dito sa item number 17, OSD, not applicable, kasi we're using itemized deduction. Sa item number 18, net income or loss. So, ito yung gross income na 490,000 dito sa item number 12 minus itong allowable itemized deduction. Kaya naging 404,727. Sa item number 19 and 20, non-operating income only if applicable, specify the items. So, not applicable sa akin, so I will leave it blank. Item number 21, amount received or share in income by a partner from general professional partnership. So, very self-explanatory. If applicable, just key in the amount here. Item number 22, dahil wala naman akong inilagay sa items 19 to 21. So, 0 pa rin siya. Sa item number 23, taxable income business. Sum of items 18 and 22. So, 18 at saka 22, wala namang nadagdag. Kaya, 404,727 pa rin. Sa item number 24, total taxable income for compensation and business. Sum of items 6 and 23. So, since wala naman akong compensation income, ganun pa rin yung amount niya. Sa item number 25, total tax due, compensation and business income, 31,182. Paano to na-compute? Let's take a look at the new trained income tax table. So, kung ikaw ay naka-graduated rates, dito mo ibabase yung kung anong tax rate ang gagamitin mo para malaman mo kung magkanong bang tax ang babayaran mo sa BIR. So, since ang total taxable amount natin is 404,727, which falls into this bracket na 400 to 800,000, which means na yung ating applicable tax rate is 30,000 plus 25% of excess over 400,000. So, ito yung computation. 404,727 minus 400,000 is equal to 4,727. So, ita-times natin siya sa 25%, kaya magiging 1,181.75. Tapos, dadagdagan siya ng 30,000 pesos. Pero, ni-round off na kasi siya ng system, kaya siya naging 31,182. So, nakita niyo naman ang kagandahan ng eBIRForms. Nagko-compute na siya automatic. Diba? Hassle-free. Ngayon naman, balikan natin yung part 2 or total tax payable sa page 1. Ito yan. Okay, so kung mapapansin nyo, yung mga amount were actually transferred from page 2, 3, and 4. Na-transfer siya dito. Sa item number 22, tax due, ito yung kaninang nasa page 2 na kinumpute natin. Tapos, ito yung total tax credits or payments na galing sa part 7 na nag-a-amount sa 7,000. Kaya yung item number 24, tax due minus tax credits, 31,182 minus 7,000 is 24,182. So, very convenient again kasi yung form na mismo yung nagko-compute. Ang kailangan na lang natin gawin is i-recheck, 'di ba? Sa item number 25, less portion of tax payable allowed for second installment to be paid on or before October 15, 50% or less of item number 22. So, we are allowed to make
to actually pay our tax on installment basis. Pero it's completely up to you kung gusto mong i-avail yung installment or outright na bayaran mo na yung buong amount. Pero let's say gusto ko siyang i-avail. Gusto ko ng installment, 10,000 sa second installment ko na babayaran on or before October 15. Kaya sa item number 26, yung amount na babayaran ko ngayon bago mag-due date is only 14,182. Tapos again, yung 10,000 na nilagay ko dito, babayaran ko na lang siya on or before October 15. Sa item number 27, 28, 29, yan ay kung meron ka lang namang kailangang bayarang penalties. So, paano nga ba nagkakaroon ng penalties? Ito yung mga late nang nakapag-file, lagpas na sa deadline, nag-amend ng return, hindi nabayaran yung kanilang penalty sa loob ng isang taon, kaya nag-earn na ng annual interest. Pero to learn more about penalties, please refer to the description box below. Ilalagay ko po yung link ng BIR website kung saan nyo siya mapag-aaralan. At kung magkano nga ba yung charge, depende sa violation na nagawa mo. Okay, move tayo sa item number 30, total penalties. So, 0 pa rin siya kasi wala naman akong nilagay. Item number 31, total amount payable or overpayment. Since walang nadagdag na penalties, 14,182 pa rin. Item number 32, aggregate amount payable or overpayment. Ito yung total ng column A at column B. Pero dahil hindi naman to joint filing, wala naman kayong makikitang amount dito sa kabilang side. Kaya yung aggregate amount is still 14,182. So, eto naman, if overpayment, mark 1 box only. So, pakita ko na lang sa inyo paano nga ba yung overpayment. Kasi ngayon kasi hindi siya, naka-disable siya, hindi kaya makakapamili. Bakit? Kasi hindi ka naman overpayment. Kumbaga, meron ka kailangang bayaran na nagkakahalagang 14,000. Ano nga ba yung itsura kapag ka overpayment? Okay. Sabihin natin, meron din akong prior years excess credits. 20,000. Let's see. Or 10,000. 20,000 na lang. Sige. Okay. Balik tayo sa page 1. Abot ba? Hindi pa rin. Dagdagan natin. Saan yan? Page 4 yun eh. Okay. Gawin nating 30. For example lang naman, para lang maipakita sa inyo ano ba yung itsura ng overpayment. Okay. So, ayan. Yung pag nakita nyo na negative sign la, indication na yan na overpayment siya. Ayan, may negative sign. Tapos, mapapansin nyo, na-activate na yung dito sa baba. Pwede na siyang i-click. Ayan. Diba? Dahil nga, nag-negative sign na or nag-overpayment na siya. So, mamimili ka lang dito sa tatlong choices na to kung gusto mo ba ng refund, to be issued as a tax credit certificate, or to be carried over as a tax credit for next year or next quarter. Pero once na makapamili ka na ng alin man dyan, hindi mo na siya pwedeng palitan. So, sa mga freelancers na umiiwas sa hassle ng pagpunta sa RDO, mas advisable talaga yung to be carried over as a tax credit kasi ito, dalawang to, kukunin mo pa yan sa RDO. So, ito talaga yung mas advisable. Okay, so now that we're done with the form, ang next step naman natin is to validate this. Scroll down mo lang, tapos click mo yung validate. Ayan, kung mapapansin nyo, validation successful. Click on edit if you wish to modify. So, pwede din naman na you take a quick look and recap from page 1 to 4. Tignan mo kung tama bang mga information yung nailagay mo before you even submit the final copy. Para iwas penalty. No need to amend the return.
So, once na ma-verify mo na wala namang mali, pwede mo nang i-submit or i-click tong submit final copy. And then, just make sure na you have a stable internet connection and dapat valid yung email address na naka-indicate dito sa form mo. So, to proceed, click OK. Tapos, click OK to confirm that you agree with the eBIRForms Terms of Service Agreement. So, ayan, submit successful. So, next thing is to check your email messages for the confirmation from BIR. Sometimes napupunta siya sa spam folder, lalo na kung first time mo palang gumamit ng eBIRForms. Pero to prevent it from happening again, i-add mo lang si BIR sa yung email contact list. Kung GCASH or other e-payment channels ang gagamitin mo for tax payments, no need to wait for the confirmation email. Pwede ka nang magbayad agad-agad after mong ma-submit yung form. Tapos, tsaka mo na lang i-check later kung pumasok na yung confirmation email. Pero, kung magbabayad ka sa AAB or Municipal Collection Officer, kailangan mong antayin yung confirmation email kasi isa yun sa requirement na kailangan mong i-attach or i-present sa kanila. You need to print out 3 copies of that email confirmation and 3 copies din itong BIR Form 1701. So, click lang natin. Yan. Kung gusto mong alamin yung iba pang electronic payment channels, just click here. Otherwise, punta tayo sa main screen. Okay, so we're done filing. Let me now show you the confirmation email from BIR. So, kung mapapansin nyo, February pa lang nag-file na po ako kasi umiiwas ako sa dagsa ng mga taxpayer na nagpa-file din online. Medyo congested kasi yung system ni BIR kapag palapit na talagang deadline. So, I make it a habit to file as early as possible. And as you may notice, just a few minutes after filing, na-receive ko na po agad yung email confirmation. So, ayan guys, natapos na tayo mag-file ng ating annual ITR. Ang next step naman natin is bayaran yung ating tax obligation. So, I'll show you guys kung paano nga ba magbayad ng ating tax gamit ang GCash. So, to proceed, please refer to the video description below at i-click mo yung part 3 ng video tutorial na to.